So, good morning guys. Ang trade natin for today, market review. After the scoring ay GBP and NZD. So, since last hapon, compared natin yung dalawang scoring. Wala masyadong pagbabago. So, trade natin yung dalawang malakas na currency, GBP and NZD. So, since pares yung positive, hindi natin ito trade yung GN. So, hindi na trade yung GN. So, focus tayo sa GBP and NZD. So, dapat hanap muna tayo ng negative. Wala masyadong negative dito. So, hindi pa sila pasok dapat sa negative 4. Ang nakikita ko lang ng negative ay yung USD. Okay. So, pero ingat sa USD kasi may NFP bukas. So, pending orders lang tayo ngayon. Okay. GBP. So, unahin natin ang GU. Pending orders. So, dalawang structure niya for G1. Isa dito, yung broken na daily structure niya. Okay. So, pwede yan. Tapos yung SL, alam niyo na kung paano compute yun. Siguro nandito yan. 1:2, 1:3. Kasi yan. So, for SL kayo dyan, next will be daily. Okay? So, pwede siya for game 4, game 1. Kaya nilagay ko sa note ko, GU, G1 with G4 protection. So, yun ang bahala kung paano gagawin yun. Alam niyo na yan. Dito, pwede tayo mag-release ng 1:3. Pwede mo 1:3 yung RR dito. Yung TP, siyempre, logical lang. Yung TP natin. Dito nga, pwedeng dito lang yan. Okay? So, yan ang gameplay natin for GU. Yan natin ng 5. Ang nakita nyo. 1.3. 1.25. Yan. Price levels niya. Okay, next. DJ. DJ, yan. Meron na tayo kagahapon. DJ. Nakabang na tayo. So, tatlo yan. Pwede kayo mamili kung saan. Again, DJ is G1, G4. Okay? Since matatas ang score ng GBP, JPY is yan, medyo pang game 7 pa kasi pero let's see kung mag-progress ang JPY. So yan, pwede na lang kayo kung saan kayo mag-trade. Which one, which 4, hindi ba? Okay? Ngayon, logical TP lang tayo. So, the prices naman, no? Parang price isa. Yan. So, yung mga enterprise natin. Next, GN. Wala tayong trade dito. Shopee Market. 0-0. GA.
Yan, GA, dalawa din yung price natin. Yung nabangan. Here, muna nyo dito. Kung gusto nyo na i-trade to, pwede ka na kumuha dito. Kasi 100 pips gain. So, siguro 1:2, 50 gains last. 50 last ka. So, yan yung una. If ever magawa nyo yan. If hindi, balikan niya to. Or here. So, yun. So, nilagay ko sa GA is, yung sa GA is uncertain. Kasi medyo uncertain ako sa area na to. Okay. So, uncertain ako sa mga levels niya. Yun lang. Pag na-SL, wala. So, iwasan muna natin yung short sa GA. Ayun. So, maraming mag-short niyan. Will expect. Yan. So, alam niyo na yan. Pero kung ayaw nyo trade, mas maganda iwasan muna. Okay. Yan. Pwede rin naman pala dito. Clear view. Ayun, abang ka. So, 130 tips pala ang KTR niya. So, 1 week bago niya ma-reach yung trade. Okay, so yan ang GA natin. So, for me, GA is uncertain. Wala akong trade sa GA. GCAD. Ang GCAD natin is G1, G4. Pending trades din. So, yan. Dalawang key levels. Pili na lang kayo. Yan. Or ito. Yung previous natin support. Okay. So, maraming magbabago dito next week. Dahil magpapalit ang ating scorecards. So, let's see. Malagay lang naman ng pending orders natin. No prices naman. Nakita nyo na. Yan. So, simple lang ang G1 natin. Next, yung GBP. So, GBP, yan, may gameplay na rin tayo. Kaso 45 pips ang ATR niya. So, matagal bago natin ma-reach itong mga ano natin. Trade entry. Pwede siyang ganyan. Pero logical TP lang tayo lagi. Bakit sinabi ko dyan? Kasi sa weekly yata yan. It's a weekly support. So, baka i-touch niya muna bago mag-reverse. Pero, again, scoring pa rin ng mananay. Just beware lang dito sa point na to. Kung balak niyo mag-short pa. Okay, so yan. Dalawang trade levels natin sa EG. Kita niyo naman, diba? Okay, so Swiss. Next pair. So JPY wala naman. USD, ano nga yan. USD, niwasan ko USD dahil may NFP bukas. So siguro dalawa lang pending orders ko. NU tsaka GU. Okay, NZD. NZD tayo. NZD, hindi natin ulit ito yung GN. So, meron na tayong areas dito kahapon. Okay. AN. Yan. So, yun natin ito. So, AN. Bakit to? So, medyo uncertain din ako sa AN. Medyo doon na ako kumuha. So, up to you. May pending orders lang din.
Okay? So, bakit dito? Wala lang, weekly ulit yan. Pero, logically, nandito lang dapat tayo. So, logical thinking natin. So, may hindi ako nagustuhan sa AN. Yung area niya dito, masyadong maikse para sa next support. Yung dito. Di ba? Medyo alanganin ako sa area na to. Yan. So, it's either dito, entry or dito. Yan. Kaya sa akin, wait first 1.625. So, ito yun. So, nagantay ako ng dito. 1.0625. More on daily. Okay. So, magbabago to lahat sa H4. Magbabago ang scorecards natin ulit next week. Let's see. Pag hindi na hit, edi meron pa tayo ibang NCD pa. So, next natin ay NCD card. Ayan. So, meron na tayo nakabang sa NCD card. Pinang price level. So, logical TP lang tayo ulit. Ayan dito. So, kung player kayo nung isang game, pwede nyo gamitin dito. Alam nyo na yan. Okay. Ayan. So, pili kayo dito or dito. Malapit na siya. May pending orders na ako lang po dito sa 85. Let's see. Watch 4.85. Yan. Watch 4.85. So, ito. So, sa area ko yan dito. Ako dito. And, Euro NZD. Euro NZD. Sabi niya, ay, H4 still inside. Bakit? Ay, H4 still inside. Hindi na ako note check. Ayan. So, EN. Still shorting tayo ng EN. Okay. H4 still sabihin ng H4 box. Nasa loob ko siya ng daily. Sabihin, hindi pa ako makawala yung weekly momentum niya. For me, yun lang yung hindi ko. So, next week, nasa loob pa rin naman siya. So, if nasa loob pa rin siya, I think kung gusto nyo entry tong pair na to, ito lang magiging entry pairs. 0.7, 1.7. Yep. So, wala pa akong try sa iyo. Pwede ka mag-entry dyan. Next entry mo is yung H4 na doon. So, wala tayo ng... Hindi naman ko paano mag-calculate ng rest of the order. So, hindi na nalagay dito yung red box. Pakita na natin yung TP. Ayan. So, daily. Yep. Ganyan ang approach natin sa EM. Okay, logical TP lang tayo. Okay. Okay. Next. NZD, GGN. Wala tayong trade. So, tayo sa NZD, JPY. NZD, JPY. Ayan. Ganda, kitang-kita nyo kung paano yung trade yan. Napaka-obvious ng sagot. Ayan. So, doon tayo papasok. So, there'll be two lines. Logical TP lang tayo ulit. Alam ko may trade pending orders na tayo dito. Pag hindi, doon ka sa pinaka-bottom.
Okay. Yung SL, abang ulit. Okay. Most likely, the momentum is wala na dito. Malabo na ito mangyari. Okay. So, pwede rin pala to. So, weekly siya. So, weekly bottom siya. Sabi nga, ano boss, always watch for weekly charts. Anyway, mukhang malaman na mangyari to. May isa pa pala siya dito. Baka dito siya mambaw. Puro makalat tayo. Baka sakali. Um, yan, 3 kayo daw ulit. So, kung player ka ng isang game, alam mo na ibig sabihin niya. Kaya, may note na ako dyan. And new. So, ito, pending lang tayo. Kasi, bukas. Abang-abang pa rin. So, and new, kitang-kita mo saan ka papasok. Obvious. Masyadong arte yung mga NZD pairs natin. I mean, USD pair natin. Yan. So, kung gusto mo ng H1, pwede rin. Pero masyado nang maliit eh. So, tulad ng EN, nasa loob pa rin H4. Pero medyo malapit-lapit sa daily natin. So, doon ako mag-enter. Yan. Logical TP lang din. Pag hindi, tayo dito, back to 6.25. So, alam nyo na kung paano laruin yan. May isa pang level eh. Kung hindi yan, pwede ka pa maglaro dito. Calculate your risk, guys. Okay. Ayan na. Sa fish for low. Kung tutuloy-tuloy momentum ng NZD, eh, mahina. Okay? So, yeah. Any other pairs? So, I think yun lang muna. USD, hindi natin yun. Kung trade USD, if pasok siya sa parameter ng ating 7. Pero kung hindi, may mag-trade. Sige, nalagyan lang natin siya ng 7. Yung, wala siya sa scorecards. Yan. So, may mga pending trade pala tayo. AU for G7. May running trade akong G4. So, easy. Yeah. Yun lang aking market review. See you next week ulit. Next week ulit may bago tayong market review. Okay. Thank you. God bless.